Hello, tingnan natin. Ito pala yung paano gumawa ng peanut candy. So, kumuha siya ng caramel sugar and then gonna pour it on powdered peanut. So, let's see guys if how he gonna make this peanut candy.
gawin o iluto o walang masyadong kailangan ng gas or masyadong hirap, kaya madali na siyang ibenta. So, sa mga nagtitinda, ito magandang oportunidad siguro para ibenta. Try natin, ano? So, keep on watching.